I don't think so. No, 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 no. I don't think so. Classmate, welcome to my YouTube channel, Dailin Vlog. And sa mga bago nga po na padaan, nag-share ako ng mga simple YouTube tips, Facebook tips, and simple editing na I hope makatulong din po kung nagsisimula ka nga lang po sa inyong mga account. Okay? So, for today's video, share ko lang sa inyo yung classmate. Punta na tayo sa ating mga Google Chrome. I-type nyo lang po para meron kayo mga free, funny sound effect. Yung pixabay.com. Okay? So, kapag nandiyan na po, ito yung makikita nyo sa loob. Yan. So, magta-type tayo dyan ng mga sound effects. I-click nyo lang yung sound effects. Yan. So, under ng sound effects, pwede kayo mag-search din dito ng yan, yung mga sound effects na gusto nyo. Or pwede rin kayo dito maglagay ng i-search lang funny sound effect. Sound effect. Yan. Then, search. Okay? So, kapag may ganyan, ganyan, lapping. Yan. Kung gusto niyo po yan, or pili pa po kayo dyan, meron naman po dyan maraming pagpipilian. I-explore nyo lang po, down nyo lang. Kaya, sound effect ng goat. Ayan, o. Ayan. O, diba? Kaya, yung mga tawa na nakakatawa rin. Search nyo lang po dito, yan na. Dito. Funny laugh or laughing. Laughing. Yan. Search nyo lang. And makikita nyo na yung mga nakakatawa dyan, ah. Gaya ng baby, oh. So, mga ganyan. So, kung gusto nyo, click nyo lang po yung download. Yan. And automatic na pagka-click nyo, yan. Yan. So, open nyo na po yan. Na-download ko na rin yung kanina. So, yan. So, makikita nyo. Katawa, diba? So, pwede nyo na magamit sa mga shorts video or regular upload. And, explore nyo lang po dito yan. Marami mga sound effect po dyan. Ayan, o. Yan. Old man laughing. So, search nyo lang po yung category na gusto po ninyo. And, i-click nyo lang po yung download. Okay, ganyan. Diba? Ayan, dami dyan. Yun lang. So, yun lang. I-type nyo lang po kung ano yung mga sound effects na gusto niyo. Then, na free website na pwede natin kunan ng funny sound effects is yung myinstance.com. So, i-click nyo lang po yan. And same lang po, mamimili kayo ng mga sound effects na gusto nyo pong i-download. Gagaya nito, chipmunk. Yan. Click nyo lang po yung napili nyo po. And, pag napili nyo po yan, i-download na natin. Yan. For example, ayan. So, pag napili nyo yung chipmunk na yon, doon nyo po siya i-click sa name, sa chipmunk na name, hindi doon sa parang button. So, yan. I-download nyo lang po sa MP3. Yan o, MP3. Yan.
And automatic na po yan nada-download. I-open natin. Nasa my files nyo na po yan. Okay? Yan. Okay. So, same lang po mamimili kayo dun sa ating mga funny sounds effect dito sa my instant. Ayan, meron din siyang baby laughing. Pwede nyo rin po yung ganyan. Ayan, punch. O, diba? Ginagawa mo. Ginagawa mo! O, diba? Mag-download tayo nito. Ang ginagawa mo effect. Tapos download natin. Ayan. So, back ulit tayo. May nakita tayong gusto natin i-sound effect. Yan, yung baby. Again, doon sa pangalan kayo mag-click ha, para ma-download nyo siya. Yan. Eh, naka-rotate yung phone ko ha, nakahiga to. Kaya, ganun din, makikita nyo po yan. Yan. So, kung may yan, ganda mo intro. Pwede rin yan. Free lang din yan mga classmates. So, kung gusto nyo gawin yan. Lagay natin yan din. Download tayo ng ganun. Yan. Diba? So, ang dami natin makakuha sa website na to, guys. And, mostly nandito yung mga gandang funny sound effect. Yan. So, I hope may natutunan po sila, classmates. Oh, Edie, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Oh, diba? Ice cream yummy din siya. Oh. Ayan. So, dalawa po yung classmate ha, na na-share ko sa inyo yung pexabay.com and itong myinstants.com. So, mga sound effects lang po yan. And, I hope makatulong din po dun sa mga nag-i-edit po ng ganito. Wow naman! Wow! Ito si Wow! I-download din natin to. Naririnig ka rin to sa iba eh. See? Okay, so for now yun muna classmate, and thank you for watching. Classmate, and I hope na makatulong po sa inyo yung mga sinishare ko rin po sa inyo, and updated po kayo, and God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo, and see you on my next YouTube video. And kung sa mga hindi pa po nakakapag-like and subscribe po, please hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayong updated kapag may mga bago pa akong mga video upload. Ang init. So, see you on my next YouTube video. Bye-bye!